Dito na tayo sa tinatawag na tensioner. Ayan. Ganito ba siya o ganito? Hindi, ganito siya. Pababa. Kasi yung butas, ayan. Dito tayo sa right or bank 2. Settings na tayo guys ng camshaft timing. Ito na yung dalawa ng sprocket. Dito muna tayo. Guys, kayo dito huwag dyan, dito ang tunay. Ayan, ayan, ayan guys ha. Yan yung kanyang tunay. Ito yung number 1 na yan. Huwag dun sa to, dito kayo, hindi niya nakatutok. Sunod, ito naman. Ayan. Dito rin. Magkatupat yan. Dito na siya guys. Ayan. Okay. Kumbaga yan na siya. 3URFE engine timing mark. Ayan. Bank 2 intake in camshaft timing mark. So guys, palalapatin natin. Kuha tayo ng tools. Dali lang. Okay. Papasukin natin ng maayos guys. Ayan. Ayun. Ayan, dito na natin sa ganda ng ball. Kasi pumasok na siya eh. Yun. Ngayon dito na tayo guys sa isa. Ayun. Pumasok na rin. Pwede na nating lagyan ng ball. Yung mga guide kasi yan, kailangan nakatutok din.
Ayan ha. Right side, bank 2. Cylinder head, bank 2. Ayan. Cylinder head, bank 2 yan guys. Ayan. Sunod, dito naman tayo sa bank 1. Sa settings. Ng sprocket. Dito naman tayo guys. Ayan. Dito naman, babalik natin yung luma kasi hindi naman ito sira. Alagyan lang natin ng lock or pin. Ayan, ganun siya guys. Left side na tayo o bank 1. Nagsisindaw na. Ngayon, ito naman sprocket ang ating nilalagay. Sprocket din ito. Ganito rin. Ang problema, nabaliktad natin yung timing chain. Timing chain ito para dun sa bank 2. Pero parehas lang yan guys. Hindi ko napansin, may marka pala yan dyan. Ayan. Puti na yan, doon yung sa kabila. Ito guys ha, dito rin yan. Kung ano yung timing dun sa kabila, ganito rin dito. Parehas lang yan. Parehas ang forma. Ang hindi mo lang dyan pwedeng mabaliktad, yung kanyang mga camshaft. Sa bank 2, ibang position. Sa bank 1, ibang position. Yan din, sa bank 1 guys. Tingnan mo na. Ganyan. Bank 1. Makita natin ang kanyang pagpasok. Ayun. Guys, masuk na itong isa. Pwede rin natin siya lagyan ng sabon. Ngayon, dito naman tayo sa bank 1 kasi hindi pa yan pumapasok sa bank 1 sa exhaust camshaft ng bank 1. Ayun, masok na guys. Yan natin siya lagyan ng bullets.
Kailangan natin itong alisin. Yan. Okay. Kita natin. Bangkang kayo. So guys, nakikita nyo. Yan yung forma niyan. Kabilaan. Tapos ito. Nakatutok dyan. Saka ito. Nakatutok din ito. Yan ang bank 1. Okay, tapos yung running mate niyan, 6. Ganito ang format. Ito yung number 6 na. Yun. Parehas lang yung timing niya, guys. Okay. Bank 1 and bank 2, parehas lang yan. Meron tayo sprocket. Mamaya, nakakabit natin guys, yung timing. Yan. Higpitan natin number 24. Yung nandito. Okay. Yung pang-lock sa camshaft. Tapos ito ay 17. Kita natin si guys na kator. Tawag tayo ng kasama para mawala. Hawakan mo ito ang makina. Hawakan mo ang makina. Akin lang hawakan mo dyan. Okay. Yun tayo sa band 2 mag-ibig guys. Sige Pedro, nasa kabila po. Hawakan mo ganyan, ano? Huwag mo hawakan ito. Hawakan lang yung ano, yung makina. Jump shop. Okay. Kailangan pag nagigpit kayo guys,
lalagyan nyo rin ng kaunting hila para medyo sumubra ng kaunting higpit. Pero huwag naman sumubra masyado. Guys, maglalagay tayo ng main timing chain. Yan. Pag ganyan, hindi nyo napapasok dyan. Hindi yan papasok eh. Kahit anong gawin nyo, hindi nyo siya dyan malalagay. Kaya kailangan iikot nyo ng kaunti para tumapat ito doon. Tapos ibabalik nyo lang. Pag mag-set up na kayo. Ayan guys. Ayan. Nakita nyo yan? Lumawak oh. Kahit dali dito pumasok na. Okay guys. Ayan. Pumasok na sa loob. Okay. Diba? Mali rin. Kasi hindi ko pala na-shoot dun. Sorry. Ayan. Okay. Ito. Yan yung main timing niya. Dito siya nakatutok ko. Ngayon, sa bawang sprocket naman tayo sa crankshaft sprocket. Ito na yung pinaka bank 2. Yung sprocket ng bank 2 sa crankshaft. Papasok na rin natin ito. Ito guys ang timing. Kanyang timing mark. Ba't ayaw tumuloy? Ba't ganun? Ba't ayaw pumasok? Guys, ayan o. Kita natin. Ayan. Yung mark na yan. Ganyan. Saan dito? Pasok natin yung damper chain. Ayan. Okay. Dito rin siya. Natin ang kanyang tensioner, guys. Okay.
Yan, higpitan lang natin yan. Sunod, dito naman tayo sa kabila. Tatapat nyo rin siya dito. Bank 1. Ayan. Ganyan din siya, guys. Guys? Give me. Give me one side. Give me one. Dito yung guys, sa ilalim. Saan yun? Ito. Ito siya. Itong ngipin na yan. Crankshaft timing ng bank 1. So, left side. Sige, go. Ayaw niya pumasok. Body. Yun. Ayun. Ayun, exactly guys. Nakita niya. Teka natin. Ayan siya. Dito yan nakatapat guys. Ayan. Magkatapat sila. Yung pang ilalim na yan, magkatapat yan. Ayan. Yan na guys, ayan na. Counter change yan. Yan po siya. Stick siya dun sa pinsulo. Okay guys, ulitin natin yung forma ng kanyang pagpakita natin ng timing. Ayan. Dito. Ayan siya guys. Ayan. Tapos ito naman, magkasunod lang sila. Ulitin natin ipakita guys, bago natin sarahan. Ito. Dito siya. Ito naman camshaft ng intake. Yan. Camshaft ng exhaust. Yan. Okay. Dito sa bank to, ganun lang guys.
ito rin. Huwag kayo dyan sa dalawang yan, ha? Kung mali kayo sa timing. Tapos ito. Ayan din. Yan guys, mga accessories na lang yung kabit natin. Oil pump, tapos yung mga seal dito. Pasarduhan na natin lahat. At ikakabit na natin ang makina. Pero paikutin muna natin, ha? Pakita natin sa inyo. Yan guys, pakita natin. Nakahigpit siya ng 100. Pakita natin ang may spark plug kasi yan eh. Kaya medyo magkasigat siya ng kaunti. Yan, number 1 na siya ulit guys. Ayos, maganda yung ikot. Wala siyang tukod. Kasi tama yung timing natin.